So what's up mga kawalok no? Why intro ni? Ditso na ta! So kami karon no nagsugbaw rin no. Dito may kasama ko yung isa kong kasama dito na nagsusugba kami. Nagluluto kami sugba. Ang sugba sa Bisaya pero sa Tagalog nag-ihaw mi. Nag-ihaw na sa Tagalog, nagsugba pa sa Bisaya. Sa Tagalog nag-ihaw na. So tanaw na to. So na kami karon dire. Tanawa mo pinaka-master na luto eh. Di kami nasa line nasod. Pero, siyab. O, di bang paypay? Oo, usap. Ikan may kadiri ako na ko diri. Oo. Itang paypay nga. Kuan nga paypay ba? Sus, grabe. Tigluto. Morning pinakabangkitan nga mangluto sa kuan. Manginasal. Pero, baboy. Baboy na luto. So, sa may partner ko na ito, ani? Katong... Bakit? Wala na hurot? So, na, gini partner gito, ang inon gito. So, tanaw na ito ang partner, So, mo din yung mong balance gabi, no? Balance. May partner, ang partner, ang sinubaya karon balance. Tinidor. Tingnan mo lang ha. Ano ito rin master ano eh. Luto na ba? Kusog kay mo sa mga kawalok. Mura ni siya 2 stroke mga kawalok. Murag 2 stroke ang motor. Bagaso-aso lang ang agi. Ya, paypayan ay ko sa kabligo nga. Lawan it. Puta kaya niya mo ka kasi Niro eh. So adto sa karito sa ako nakagihimo diri eh. Baligi sit up diri ang ano? Sit up para sa mga kawalok no. Mo na purpose mga wala na human mga kawalok. Wala mahuman. So unya na ta mga kawalok no. Ay nagdala ng tuyo na nga. Tuyuhan mo na. Sabi mo rin, nagto-stroke ang motor ba eh. Wala, marang nagto-stroke ang motor yun. Aso-aso na nga Uy, mga kawalok no, balik na po taon niya no. Balik na taon niya. Vlog, di sa Takotob no. Thank you for watching mga kawalok.